Thank you po. Ganda oh. Ganda na. Wow. Hello, mga Wigel! kawigel! So, Alibes, ano ito ating kakainin? Ang kakainin po natin ngayon ay napakasarap. Napapanahon po yan, napapanahon. Christmas Premium Smoke Ham. Yan, 4 kilos. Yan. Meron din po tayong fries sa gilid. At meron tayong fruit tree. Ayan, At mga juice, lettuce. Ayan. Ayan, sa likod ho natin, ulan ng yelo ho, makikita niyo yun. Ano na yan? Nakita ng yebe yan. Yan, bago po tayo magsala-sala, pray po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Gayon din po ang mga viewers po namin at sa mga pagsalo po sa isang pagkinan. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa kapatan ng isang putong anak. Iso Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Lagyan pa rin ho natin ito ng sauce. Yun, no? Ito ho kasi, nung in-oven ho natin yan, may katas po. Tapos yung pinaka-sauce niya, minute lang po namin. Ayun, sige. Kain na. Kainin. Oh. Thank you po. Ganda oh. Laki sa'yo. Ganda ng kulay niya oh. Ayan. Unang subo po para sa inyo. Wow. Ang sarap. Grabe ho yung smoke. Tasty. Grabe. Yung taba niya masarap. Di mo naman, kaya namin ubusin ho yan. Dami. Grabe, sarap. Ano sa... Sarap. Meron tayo itong fruit. Naghahalo po yung ano, yung alat at tamis. Dito po sa smoke ham po natin. Lasang-lasa niyo po yung ano, lasang-lasa yung pagka-premium niya po. Ito. French fries po tayo. Sausaw. Sarap. Ang french fries. Grabe yung taba oh. Tapos pinartneran po natin ng french fries at saka syempre kanin. Grabe, no? Sarap. So sa Amerika nagse-celebrate din sila ng Thanksgiving doon ngayon. So napapanahon ulit. Sabi, sarap. Ay, grabe. Ang sarap ng ano, pinakataba. Kaya po, umuulan ng nyebe sa labas oh. Tapos yung pine tree po, kinuha muna namin, nalagay namin dito. Ano na lang po yan.
Anak ko. Ano pa? Oh, grabe oh. Thank you. Yung natin, kung kaya natin ito maubos. Bigat po sa tiyan eh. Mas masarap yun sa mabandang gitna kasi juicy po talaga nung binibiyak po namin yan. Kasi siyempre ano yan ha, frozen. Pag binili nyo, di ba? Tapos i-oven nyo lang po ng mahinang apoy. Siguro mga 3 hours. Mahina lang po. Para mainit ang kaloob. Pero bago nyo ilagay doon, siyempre, tanggalin nyo muna yung ano nyo muna. Kasi frozen nga eh. Oo. So, mga ilang oras din nasa labas na. Maghiwa na tayo. Yan. Sarap po. Kakapalan na ng nanay yan eh. Yung gitna niya may taba. Yan. Oh, kinapala na nga. Kada hibaw niya, kalating kilo. Ayan, nakita mo pagka-juicy niya. Wow. Yan. Nausok. Ayan o. Juicy. Bali 4 kilo to, no? Oo. Tadan! Kalating kilo ho, kada hiwa. Lagpas pa. Ayun, no? Ang bigat. Bigat. Yan, Rishan. Baka na. Ito, oh. Init Kaya mo pa. yan? Bigat. Siksik siya. No? Oo, talaga. Wow. Buong ano talaga yan eh. Laman talaga yan eh. So, grabe. Taba niya, sarap niya. Actually, nakakakain lang ko kami dito pag nagbabakasyon po si Mama. Kaya may dala po siya. Ano naman yun? Deer, no? Yun no, talaga. Mas Ang laki mo. yun no, may buto ho talaga. Ito kasi boneless ho yun eh. Yun, may buto. Talaga ho yun. Halos tumingin po ako na, to 25,000 eh. Tanggalin na natin ito mga. Sabi ko, wag yan. Mahal. Mahal. Sarap na may taba to. Pero masarap yung usay yun eh. Oo. Tapos may smoke flavor niya. Tabi naman natin na. Hmm? Tapos tanggalin natin yung ating mga prutas. Ayan. Ito po yung mga prutas. Banana. Sarap na, lasa-lasa yung smoke no. Ayan, salo-salo po tayo. Wow. Grabe. Tsaka yung kay mama parang may parang alak na ano, lasa. Kap. Pero halos lahat naman yan, ng mga premium talaga nga, almost lagi may smoke flavor. Although yung flavor niya is kundi sweet, maalat naman po. Ito, ano yan? Pinaghalong sweet Pinaghalo. tsaka maalat to. Grabe. Ano ba to? 1 inch yan. Lambot. Flour. Eh, di ba ang mga ham, maninipis lang. Maiba. Naiba. Nakami na ng alaga natin. Si Grinch. Dahil pa nito ang lapad ng steak ah. Para hindi maano.
Kabitin. Mabibitin. Isang kagat. Mm. Mimitas. Mimitas kami ng prutas sa puno. Ang sarap niya po sa kanin, no? Tapos kahit makapal, madaling kainin. Mm-mm. Lambot. Ganyan talaga mga ham na pa. Malambot lang talaga. Diba? Tapos yung alagay, maalat ho na ham na yun, nakaka-addict kainin yun. Kapag ganun, nakaka-addict po yung mga yan. Kaya pag nakakain mo, gusto nyo mayat-maya. Kaya mama, halos ako nakakaubos ng klado nun eh. Yung nakakain na siya, maya. Sarap talaga. Hinahanap nung taste bud mo. Sabihin tamang-tama lang yung lasa po nun. Kaya nahanap-hanap. Unang lasa mo kasi magadyos ka, maalat talaga. Pero parang masarap ng pagkaalat nito. Sarap! Ay, sorry po. Grabe. Pag sinabahan mo ng taba, ang sarap yun. Ito, hindi na ho namin tinorch. Ano na, yung pagka sunog niya doon sa ibabaw, sa oven po yan. Grabe, busog ka talaga dito. Napakasarap na experience na naman ta. Mukbang natin. Sa barisat. Apo. Tapos part ka naman to. Ano itong juice mo na to? Four seasons. And a wedding. Kasi 3 season ka na ngayon. 4 na ha. Ang sabi ni Rizan, parang Kasi may... May May strawberry. strawberry pa. Ay, excuse po. O sana po isang araw magkakasalo po tayo, no? Yung madami tayo sa kakayan doon. Dami tayo magkakainan sa isang magkainan po habang nagkukwentuhan. Kiwi, oh. Parang mangga pala yung kiwi. ano pa? Pitasin mo. Sigurado nanonood si paring Vincent Peregrino dyan. Shout out ako kay paring Vincent Peregrino at kay Maring Grace. Dalawang angel niya. At saka nga pala, bago ko makalimutan. Sa atin ko po, sana po, kung gusto niyo pong mahilig po kayo sa travel, yung mga pagkain, pagluto, please, gusto niyo po Follow. follow o visit nyo po. Mayroon din po kasi siyang page. Tsaka ito po, mayroon siyang channel ng YouTube. Talagay po ni Rinsay dito. And Cherry Oats po. Yan, naka-base po siya sa Japan. Pangalan po namin siyang babae. Pilipina po siya. Yan, binigay ko na salamat kay po. Rizan yung isa. Wala. Hindi, kain lang. Wah. Ayan.
Ayun pa niyo. Mm-mm. Yan. Shoutout po tayo kay Nika Joyce Hondrade, Noli Banting, Lerica Corte, shoutout Ariel and Neng Poblete from Orion Bataan, Anas Vlog, Junalyn Videosas. Thank you so much Meron po. pa? Susan Ra, Brent Baliado, May Rayon, stay strong. Ay, Joy Nieva, thank you so much po. Risa Bermudez ng Rosales, Pangasinan, OFW, Qatar Channel, Princess El Miranda, Cian Gonzalez, Julio Doms, mm-mm. Angelica Arevalo ng Albay, Belen Ferrer ng Bayambang, Pangasinan, Miko Tolentino ng Cabancalan City, Marilyn Hello Narciso, po. Mary Rose de los Ama, shoutout Ama family from Talavera, Nueva Ecija, Katrina Duque Balsita, shoutout Duque family ng Mancada, Tarlac, and Balsita Pang ng LA. Clyde Evar, Lerica Cortez from Orion Bataan, Shishem Maluya ng Butuan City, Romana, shoutout Mary Ann Binrao from the province of Surigao del Sur, Rochelle Arizapa, shoutout Peñaranda and Arizapa from Taytay Rizal, especially kay Talaco Lay Peñaranda, Apo. love you. Opo. Bernadette Yambao, Jenaline Pastrana, shoutout sa Balza family. From Samar, Shane Lin, Mia C. Madeline family ng Tarlac City, Gina Ura, shoutout Milores family ng Davao, Jasmine Manzana and family, and Hello po. Fatal Opo. Dia family ng Mindoro. Shout out Chong D TV, John Amaya, Jessie Pastrana, Gina Ura, shoutout Milores family ng Davao City, Annalisa Licodin, Jennifer E. Espiritu, Mary Antoinette Blancada, Bonnie May Reylo, Paul Ong, thank you so much po kay Pagong Minecraft, Marisa De Enchaustil ng Laptop, California, GJ Belen, shout out. Family ng Belen family, John Erwin Macque, Angelica Milan. Thank you so much po, IDK, Babe ng Florida, USA. Ayun. Ayun, natapos na naman po yung isang masarap na mukbang po natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos. Thank you Sa po. pagkain po pinagkaloob niya ngayong araw na ito. At maraming salamat po mga kabigil sa walang sawa po na suporta sa araw-araw na mukbang po natin. Sobrang salamat, hanggang dito lang po mga kabigil. Kaya, Bigla lang mawala. Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.